So it's a rainy Sunday afternoon here in the MacArthur Highway. At nandito tayo ngayon dito sa ginagawang daan na tinatawag nilang Lubao, Guagua, Sasmuan, Minalin, Santo Tomas Bypass Road. Yan, ang haba, no? So itong daan na ito yung magdudugtong sa 5 town ng Pampanga. Ayan. Dito lulusot yan ata. Dito. So kung natatandaan nyo, nung galing tayo dun sa may Lubao, dun sa may Santa Catalina, binlag natin yung ano ron, yung pinakaunang bahagi nito, yung Southern Pampanga Bypass Road. Yun din yung other term nitong Lubao, Guagua, Sasmuan, Minalin, Santo Tomas Bypass Road. At ito yung kadugtong niya. Ayan. So tignan natin kung hanggang saan na ba yung nagagawa nila. Ayan. Kasi nakita natin bagong asfaltado na. Kaso hindi lang tayo makakapag-drone dahil umuulan. So negative tayo dito sa may aerial shot or aerial view ng bypass road na to. Pero anyway, puntahan natin para makita natin at may update kung hanggang saan na ba yung natatapos. Bali ang tagos niyan sa ano na, sa NLEX. Okay. Let's go! Ayan o. Asfaltado na rito. Ang ganda ng pagkaka-asfalto oh. Dito may nakikita tayong lumang bodega. Ayan o. Ano kayang klaseng bodega to? Maganda sana kung hindi masyadong umuulan makuha natin ng drone shot yan, no? Pero di bale, tignan natin hanggang doon sa pinakadulo ng asfaltado. Medyo lumalakas na naman yung ulan. Op. Yun, hanggang dito na lang. Nakasara na. Sarado na. Hanggang dito pala yung nakaspalto oh. May tatagos yan ng NLEX. Pero dito parang pwede namang dumaan eh. Hanap tayong ano rito. Dito. Ay, tingnan natin hanggang doon. Bali yung asfaltado hanggang doon lang. Tapos ito pinatag na oh. Kino-compact na. Ready na siguro para yan ang asfalto. Kamukha nung sa dun sa may Lubao, yung magkabilang bahagi, mga flies daan. Meron na palang rito oh. Ito, meron ng tulay. So, 2 tulay na pala yung nagagawa. Ito, may tulay. Pero mas malaki yung tulay dun sa Lubao. Ayun, hanggang dun yung nagagawa nila. Pero yung tulay, kamukha lang, dalawang parte. At nakikita na natin yung NLEX dun oh. So far, walang nagtatrabaho ngayon dahil Sunday. At may nakita tayong dalawa dun sa kubo, nagpapahinga. Yan, ito yung latest update dito sa ginagawang Lubao, Guagua, Sasmuan, Minalin, Santo Tomas Bypass Road. Balik na tayo. Hanggang dito lang pala yung at least may na. Meron nang nagawang tulay. So ano ba ito? Sayang lang, umuulan, hindi tayo makapag-drone.
Pero at least kahit pa paano nakita natin yung dulo. Malapit na pala dun sa NLEX. So ito parang sandali na lang magko-connecta na dun sa NLEX. Hindi kagaya nung sa Lubao, medyo mahaba pa yun. Okay, so I think dito na magtatapos yung pag-update natin dito sa kadugtong na bypass road nung una nating binlog sa may Lubao, Pampanga. So abangan nyo yung mga susunod nating update dito. Maybe a month or two, babalikan natin. So once again, ride safe, always Kabalen. See you when I see you, and Froilan Das is signing out.